Nagsimula si Matthew sa tinatawag na genealogy of Jesus Christ. Hindi po siya nagsimula sa eternity. Nagsimula po siya na ipinakikilala niya si Jesus na nanggaling sa kaninong lahi. Pakisabi po, Son of David, Son of Abraham. Sa mga matapat na nagbabasa ng Bible at alam natin ang tinatawag na hermeneutics, ang unang basic na itatanong nyo, pag kayo po'y nagbasa ng Bible, bakit ganon? Ang sagot simple. Ang tanong, who is the audience of the writer? Kaya ganun po ang pag-i-interpret. Ang bawat binabasa po ninyo, unang itatanong mo, what is the original intent of the writer? The original intent of the writer in the book of Matthew, tumingin po kayo mabuti, ay kumbinsihin ang kanyang audience ay Jewish people, mga Hudyo. Para tanggapin po ng mga Hudyo na si Jesus ay Messiah, it is a must. Tumingin po kayo, dapat maipakilala ni Matthew na si Jesus ay totoong nanggaling sa lipi ni Abraham at sa lahi ni David. Kaya po isinulat niya yan mula verse 1 hanggang 17. Ganun lang po kasimple. Balikan natin yung John chapter 1. Pakisabi po, higher Christology. Bakit pinresent ni John si Jesus Christ? Hindi po nagsimula doon sa ipinanganak sa pasabsaban, hindi po doon. Saan po nagsimula? In the beginning was the... Medyo kakaiba po ang simula ni John. Napakataas ng kanyang theology. Napakataas ng pagpapakilala niya kay Jesus. Saan nagsimula ang Panginoon? In the beginning was the Word, and the Word was with God. Sabihin po, the Word was with God. Ang salita na si Jesus ay kasama ng Diyos. Sa Tagalog, sabi po, and the Word was God. Sabihin po natin, ang salita ay Diyos. Ang salita ay Diyos. Pinakikilala po niya si Jesus Christ na sa pasimula pa'y naroon na kasama na ng Diyos at Diyos. Pero hindi po yun ang kamangha-mangha. Ano ang kamangha-mangha? Verse 14. Ano po ang sabi sa verse 14? Pakibasa po. And the Word became flesh. Sa Tagalog, ang salita ay naging tao. Sa ibang pagkakasalin, nagkatawang tao ang salita. Hindi po ba amazing yun? Kamangha-mangha na ang Diyos na sa pasimula pa Diyos ay nagkatawang tao. Kaya nga po ang title ko, Jesus Christ, the invincible image or the visible image of the living God. Kaya po ang aking thesis ngayong umaga, to study the life of Jesus is to behold God in the human flesh. Pakisabi po, God. Mukhang ala po akong kausap. God in the human flesh. Kung gusto niyo pong makita si Jesus, ang Diyos, all you need to do ay tingnan niyo si Jesus, ang Panginoong Jesus. At makikita niyo si Jesus. Totoo ba yung sinasabi niyo, Pastor? Nasabi ng Panginoong Jesus, sa John chapter 14, verse 9, one day, sapagkat si Philip po ay sinasabi, ipakita mo sa amin ang Ama. Ang sabi ng Panginoong Jesus kay Philip, don't you know, Philip, even after I have been among you such a long time, anyone who has seen me, pakisabi po, anyone who has seen me has seen the Father. Tumingin po kayo kay Pastor Joey. Pag tinatanong po ako ng mga estudyante madalas, Pastor Joey, anong kaibahan ni Jesus Christ ng Panginoong Jesus sa ibang mga religious leaders na nabuhay sa daigdig? Sabi ko, malaki ang pagkakaiba ni Jesus. Tumingin po kayo. Una, si Buddha ng Budismo, hindi po niya sinabi yan na ang nakakita sa kanya ay nakita ang Diyos. Si Muhammad, the prophet ng mga Muslim, hindi nila sinabi na ang nakakita sa kanya ay nakakita-kita ang Diyos. Never they claim na ang daan sa Diyos ay sila. Never they claim na sila ay truth. Si Jesus Christ, sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. What is the meaning of that? He's simply declaring that without Jesus, no one can experience a true relationship with God. Walang tao, kiniklaim ni Jesus na walang taong pwedeng magkaroon ng ugnayan sa Diyos maliban sa Kanya, sa pamamagitan Niya. Pag tinatanong ako, what is amazing about Jesus? Everything about Him is amazing. Everything about Him is wonderful. Meron ba kayong alam na pinanganak ng isang birhen sa daigdig maliban kay Jesus?
Kaya pag sinasabi ng iba, si Jesus, pastor, propeta lang, ang sagot ko, He is more than a prophet. Pag sinabi ng iba, tao lang siya, ang sagot ko, He is more than a mere man. He's just a carpenter, ang sagot ko, He is more than a carpenter. Sapagkat siya lamang ang nagsabi na walang makaparorol sa Ama, kundi sa pamamagitan niya. Pakita po natin, John, Acts 4 verse 12. Anong unique kay Jesus? How unique Jesus? Sa Bible po, pag binasa niyo yan, ang tinuturo ng Bible, walang ibang tagapagligtas maliban kay Jesus. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. Gaano ka-unique si Jesus? Wala pong ibang tagapagligtas maliban sa Kanya. Ganyan po siya ka-unique. But sad to say, nalulungkot po ako every time I watch the television, hearing preachers and pastors, nilalakawan nila si Jesus ng Kanyang karangalan na dapat ay Kanya. Ulitin ko po, I have heard, I have seen so many pastors today, ninanakawan nila si Jesus ng karangalan at kapurihan na para sa Kanya. Ang isang maliit na mga ngaral na ito ngayong umaga ay magtatangka na ibigay sa Panginoong Yesus ang pinakamataas na parangal na alam ko ay para sa Kanya. One, initial thoughts on this subject. And the goal of my sermon, tatlo po. I'll try to give biblical evidence or evidences of the deity and the humanity of Christ. Patutunayan ko po sa ilang saglit kung sino si Jesucristo, anong dahilan bakit siya nagkatawang tao, anong tamang responses kay Jesus Christ. The entire foundation of the Christian faith is built on the identity of Jesus Christ. Kung si Jesus ba hindi Diyos, anong implikasyon nun dapat alam po natin? Kung sasabihin ng ibang tao, si Jesus, pastor, tao lang yan eh. Do we need to accept that? But can we prove, but the real issue, can we prove what we claim? Sa JIL po, ang ating declaration of faith. Pakisabi po, declaration of faith. Anong ibig sabihin ng declaration of faith? Sa JIL, may mga pinaniniwalaan tayo, ini-embrace nating doktrina. Tayo po'y Pentecostal. May mga pinaniniwalaan tayo. Unang pinaniniwalaan natin, pakisabi po, the Lordship of Jesus Christ. Dito po sa JIL, sa mga bisita namin, ang unang-unang pinaniniwalaan natin, si Jesus ay Diyos at Panginoon. Napaka-importante noon. Bakit? Pakita natin, Romans 10, 9 and 10. Yan po ang pundasyon na laging sinasabi ni Kuya Ed, ni Brother Eddie. If you confess with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your that God raised Him from the dead, you will be. Mahalaga po ng isang tao ipahayag na si Jesus ay Panginoon. Kaya po, we're so blessed ng pangalan ng church na to. Sabi nga ni Brother Eddie, this church was not born in his heart, but born in the heart of God. Jesus is Lord Church. JIL Church, ipinahahayag na si Jesus ay tunay na Panginoon. So, patunayan natin na si Jesus nga'y totoong Diyos sa liwanag ng salita ng Diyos. Una, ang tamang doktrina, naniniwala po tayong si Jesus. Can we go to the next slide, please? Naniniwala po tayong si Jesus ay totoong Diyos na nagkatawang tao. Pakisabi po, Diyos na nagkatawang tao. Pagka sinasabi ng iba, huwag po kayong magulat pag nabasa nyo sa Bible na si Jesus ay naging tao. Nabasa nyo po ba sa Bible si Jesus ay nagutom? Eh di tao nga. Nabasa nyo sa Bible siya ay nauuhaw? Eh di tao nga. Diyos hindi nauuhaw eh. Nabasa nyo sa Bible si Jesus napagod? Eh di totoong tao. Huwag po kayong magulat. Pero huwag pong ituro na siya'y tao lang. Mali po yun. Siya'y Diyos na nagkatawang, yun ang tama. Patunayan natin. Sige po, doon muna tayo magsimula. John chapter 1, verse 1 alin. Babalik na naman ako doon. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was Diyos po. Bago siya nagkatawang tao, Diyos siya. Verse 14, nakalagay, and the Word became naging tao, and made His dwelling among. Saan po siya tumira? Sa Amerika? Saan po siya naglakad? Sa London? Saan po siya naglakad? Saan siya nabuhay?
sa Israel. Ang tagapagligtas ay Hudyo. Totoong galing sa race ng Hudyo. Tao. Totoo naman yon. So siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Patunayan pa natin, totoo bang siya ay Diyos na nagkatawang tao? Sige po. Philippians chapter 2, verse 5 up to verse 7. Your attitude should be the same as that of Jesus Christ. Kayo po ang bumasa ng verse 6. Who, in the nature, pakisigaw po, nature, God. Diyos, Jesus, did not consider something to be grasped. Siya Diyos. Paano naging tao, pastor? Ito po, but made himself taking the very nature of a servant, being made in human. So, ang tawag po dito, siya'y nagkatawang tao. Balikan natin yung outline. Ang tawag po diyan, sa theology, incarnation. Say, incarnation. Yung Diyos na nag-i-exist, naging tao. Sasagutin natin bakit. Pero bago po siya naging tao, hindi po siya basta naging tao na lang. May prosesong ginamit ng Diyos. Example, Isaiah 7:14. Uprove natin. May tinatawag po na progression ang pagdating niya. 700 to 800s before the birth of Christ, it was prophesied